village. Height 9 feet. Tasa 9 feet. 9 feet. Wait, Sir Mark. 4 feet. 51 inch. Mag-inches na natin, mag-palibog na. Feet na lang. Feet. Ting-edit na. 130. Doon yung size. Oh, hiwi. Katat na. Same rin doon ha. Katat na. Kani, same na. Same na ni. Wait. 69 magana? Si Dwayne Wayne. Nagpaparat siya. Bro, hi sa sabong vlog bro. Ako'y Chika TV. Please subscribe. Kilala mo ba siya? Si Carlos Sagasi. Dito po si Carlos Sagasi. Mahaba ng book niya ngayon. Quarantine kasi. Walang barber siya. Pero ang pinakamalakas ang ID na to. Kanyang Yan po, idea. nag-aral po sa pinakamataas na elementarya ng elementarya. Parang nakagat po Curious. ng malaking langgam. Curious yung Buhay pa. naman yung salamat ka ng kahuwa mo mikrosan. Video kasi yung tao nagkagulo. Gago! Napakan po yung mga tayo. Stick kayo yung napakan. Ito po ako kayo kurmahan sa sliced bread no. Ano iso lang harina para mugahi para sliced bread. Hindi ka bilang-bilang. Naninidyo din ako. Hello my friend, how is the business my friend? Still visiting my friend. More than already How ha. is your business? It's very affected by the pandemic. I hope you can recover. Kasama natin kasi ngayon lang makapunta. Nami karon diri sa Moadto Strip Mall diri sa Panglao Bohol. Sa karon init kaayo ang amo ang gipangbati tungod sa kainit sa panahon. Hindi ko ba mag-drama doon? Ito yung singgit. Ayaw mo ba kanay pagbuhan ng video? Buka klik ko na ba? Nadala.
Ano yung dagat o Bohol? Pinakanindot. Mga 5,000 per head, mas okay na siya. Head pa lang na, wala pa yung labot ang lawas. So mo ang dagat na mo diri sa Bohol. Panglao Bohol, tawag nito yung dagat mo. Fresh kayo. Oh? Fresh kayo, asa ka magkakitag dagat ngayon mga nanay kalami. Diri sa Panglao Bohol. Diba? Promoting kayo.